Uy, ang gagawin mo yan? Ano yan? Nano? Nangilip ka? Tayo. Palawi. Higit na. Saan tinakatawan eh? Nakasuta na naman tao eh. Oh, wala naman eh. Pare, advance game mo. Awan na. Bata kasi po, tanga tiga manupag yan eh. Eh ako nagsilipan. Awan na. Amo na. Masayo na po, tamarkap po. Gusto nga amo na. Oh, pare, baka yung sisilipan mo eh. Ha? Oh, hindi. Kaya pare. Tapos siya pa bang hayapin? Hoy! Ba't niyo ako sinisilipan? Kapunta lang ka nga panyilipan. At sukat yan. Wapin, paano ka silipan? Hindi, ina-advance ko lang. Para kung sakaling maliligo na ako, at least di ko na kayo babawalan. Hindi! Advance ka mo rin mag-isip na yan, oh. Magaling ka na yan.